Meron siyang 16 pieces. Hi mga kap! So, panibagong araw na naman tayo. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay nag-isa na naman ako. Pero yung kasama ko ngayon nasa tabi-tabi lang. So, panibagong araw, panibagong video na naman. At syempre, panibagong mukbang na naman na pwede namin ihandog para sa inyo. So, for today's video, ayan, meron na naman tayong mga cookies as usual. So, kung napanood nyo na yung video namin na una, yung Chips Ahoy, nasabi ko doon na mahilig talaga ako sa cookies. So, ayan, no? Bali gagawin natin ngayon, mukbang plus review na naman tayo sa mga cookies na ito. So, yung mga cookies na ito ay Chips Delight. Iba't ibang klase ng Chips Delight na nabili namin kanina. So, ayan guys. Stay tuned! So, uunahin natin yung hindi ko pa natikman, no? Ito kasi yung natikman ko na yung ano sa flavor ito? Strip chocolate chip cookies. Ayan. So, unahin natin itong kulay red na soft brownie cookies. Ayan. So, bubuksan ko muna. Siyempre, kayo una yung makakakita. Ayan. Then, taste test. Ayan. Di masarap. Joke. Parang yung yung chunky ng Chips Ahoy. Ganun. Dali gusto mo? Kuha ka. Dali na. Yan. So nga pala, mga kap, short for Bampangan. Baka matanong nyo, ako na naman mag-isa dito. Yung kasama ko kasi, sumakit na naman yung tiyan. Kain kayo. Parang wala yun, no? Yan. So, yung laman niya, 14 pieces. Masarap siya tapos malambot. So, susubukan ko lahat na take down lahat ng ito.
Meron pa tayong 10 pieces. Sarap. Take down, Chips Delight. Sabi niya daw masarap yung chips sa Ahoy ba o itong mga Chips Delight. Try ko muna lahat syempre. Okay. Chips Ahoy. Bebe. Dali na. Para di na sumakin tiyan mo. Kuha ka. Bago ko pala makalimutan, meron din akong inihanda dito. Ito. Siyempre, mahilig tayo sa peanut butter. Ayan. Gagawa tayo ng isang malupitang kasabihan. Ito. Ayan. Ayan. Grabe. Grabe. Then, yan. Tapos, grabe. Eh. Sarap. Amazing moment. Sarap. Partner na partner. Dapat na lang. Siyempre, cheat meal din naman. Sulitin na. Kayo pala mga kap. Ano bang favorite nyo sa mga Chips Delight? Comment below. Last 2. Ayaw niyang kumain sa lunch yan eh. Brownie cookies down. Tapos, ano pa yung una? Kalawa pala. Pili ka. Kayo pumili. Bebe. Violet. Sige. Ito daw. Triple chocolate. Oh my God. Limang piraso lang. Ayan na. Meron siyang chocolate strip sa taas. Ayan. Liit. Langamoy. Hindi ko marasahan. Pero masarap. Parang dark chocolate. Try mo.
Masarap. Sarap, no? Siyempre, yung ating malapit ng creation. Ayan. Para may thrill. Ayan. Dahil ano naman, cheat meal. Hindi tayo magkakaon ng calories. That's what she said. Amazing moment. Okay. Okay. So ayan mga kap, yung triple chocolate. Down na naman. So down. Ano pa bang next? Tingnan nyo. Bebe, ano masarap? Cappuccino kaya? Ayun, cappuccino. Uy, bagsak. Ayan. Cappuccino. Ang dami-dami ito ah. Hindi tayo. Kapis. Para mo wala sa ng tiyan mo. Grabe. Taste test. Di ko ang type. Pero masarap din naman. Kasi may chocolate eh. Lasang-lasa yung kape. Kwento kaya, meron pa tayong coffee dito. Ayan. Baka ito, barako. Medyo matigas lang yung ano, cookies niya. Pero masarap. Baka pala mapansin nyo mga kap, puro sweets. Karamihan yan sa mga video. Usually kasi kapag normal day, di talaga kumakain ng sugar, tapos very low carbohydrates lang. So yun, sa mga challenge lang na ganito, ako nakakain ng mga high sugar. Dami. Lasing kasama ko yan. Dapat na lang. Nga pala mga kap, sa mga susunod na video, abangan nyo yung magiging result o yung naging result ko pala dun sa ano ko, weight loss journey. Tigas? Tatlo pa. Kabusog na ako. Parang may nut. No! God! Excuse. God, please, no! No!
Nabubusog na. Loaded na naman tayo sa sugar nito. Last one. Tayo muna. Ay. Tigas. So, ito mga kap. Last na lang to. Ayan. Itong cappuccino. Ayan. What snacks, baby? Orange. Ito daw, yung peanut and caramel. May iba? Meron nga tayong peanut butter dito. Oh shit. Napaka-plain. Napaka-plain. Babango. Napaka-plain. Taste test. Hindi siya gaanong sweet. Kahit meron siyang peanut butter at saka caramel. Meron siyang 16 pieces. Medyo medyo matigas. Parang yung yung original na chips ahoy. Ano ba yan? Went real? Bigyan natin na twist. Skippy, baka naman. Health and fitness.
Sumarap naman kahit paano. Ay, busog na. Gusto mo? Ramdam ko na ang kabusugan. Ramdam ko na magsisiara ako mamaya. Ay. Po, taro, mga siyang peanut butter. Ay. Pahipahinga muna. Nakailan na tayo? 1, 2, 3. Tatlo. Ay. Pang-apat to. Kung mauubos. Update lang. Meron pa tayo ditong 8 pieces. So, naka 8 na tayo. No amazing moment for this. That's what she said. Hindi ko type. Set aside muna natin, guys. Para matikman ko yung iba. No amazing moment. No. Ano kaya? Candy. Yan. Ito muna. Rainbow Candy Chips Delight. Meron siyang 8 pieces. Ayan na. Taste test for this. Okay naman. Pwede. Meron siyang parang hips. Ayan. Tapos konti lang yung chocolate chip niya. Lagyan natin ng magandang kasabihan. Yan. Health and fitness. Baby. Ayan.
Mm. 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 May sipa. Ayan. Sumarap. Sumarap naman. Kahit papano. Sug na ako. Mm. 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 So guys, hindi ko talaga kaya. Busog na ako. So, nakatatlo lang ako dito. Meron pang 5. Ayan. So, papakain ko lang sa likod to. Ayan guys. Busog na ako. Ako lang kasing kumain eh. Yung isa, sira yung tiyan eh. Under maintenance. That's what she said. So ayan guys, dito na tayo magtatapos. So, for today's meal, dito sa taas yung total calories. Then sa other side naman, total macros, which means protein, carbs, sugar syempre, and then fat. So, that's all for today guys. See you sa next video. Then, please subscribe to our channel. Then, hit the notification bell para updated sa mga video. So, yun guys. Thank you. Bye-bye!